ako bumaba. Isa pa? Inaanto kayo sa ginagawa ko eh. Sure? Sige. One more song. Na nung nasa kapangyarihan si Pangulong Duterte, ginawa ko. It wasn't a campaign song. Ang title nito ay Tunay na Laya. Yung mga nagpunta sa ibang pagtitipon natin, baka naalala nyo to. Libre ba ang kalayaan? Libre. Katulad po, ulit-ulit ko lang naman sinasabi, paano ba pinaglalaban yung kalayaan kundi ang ating pagsasalita? At paano natin paglalaban kung bawal magsalita? Ang lagi nilang justification, halimbawa sa Facebook, sasabihin nila, private yan eh. Di ba? Pribadong kumpanya daw, tas foreign, so hindi daw nila pwedeng i-regulate. Pag may mga kasinungalingan, o kaya pag may kinikilingan na partido yung Facebook, wala tayong magawa dahil private daw. Naniniwala ba kayo doon? Kasi para sa akin, katulad halimbawa ng mga telepono, dati private naman ang telephone na companies noong araw. Pero if it is imbued with public interest, meron tayong meron tayong stake. Pwedeng pakialaman ng bayan yon. Pwede nating i-regulate. Dapat patas ang laban kahit sa Facebook, kahit Instagram, Twitter, or kung ano pa man. Kasi doon tayo nag-uusap eh. It is a digital town square. Pero, kung mapapansin nyo, tuwing merong issue, napakadaling patayin ng boses natin. Pero yung boses nila, ulit-ulit, pati artista. Tama? Napakahirap kung ganun po ang laban natin. Hindi na tayo makakapagpalit ng representasyon kung gusto natin paltan. Hindi natin masasabi kung hindi natin gusto yung pamamalakad sa bayan natin. May bayad po kasi talaga ang kalayaan. Handa ba kayo magbayad? Dapat po talaga may bayad ang kalayaan. Pero sana hindi dugo. Sana po yung pagsalita tayo, pwede na. Tunay na laya. Tagal na natin hiwa-hiwalay. Kampi-kampi, away-away. Tingnan mong tunay ang buhay ng masa. Malayo pa sa malaya. Kay tagal pa natin magsasama-sama. Simula pa lamang, kumbaga sa drama. Kinabukasan gaganda ang kulay kung sang-ayon tayo sa tunay na kalay.
itakas ang mga marahas. Nagdurusa ang mabubuting tao. Ito ba ang tinatawag nyo na kalayaan? Pinaglalaban ang kalayaan, may kabayaran. Nararapat lumaban isang pinuno, ang sukli ng bayan, masunuring puso. Kung sabay-sabay natin mahalin ang tuntunin, makakamit na ng bansa ang tunay na laya. Tunay na laya. Lumaya. Lumaya. Maraming salamat po. Ituloy lang po natin ang laban at mabuhay ang pangalang Duterte! Mabuhay ang Maisog! Mabuhay ang Pilipinas! Thank you very much, Mr. Attorney Jimmy Bono. Once again, palakpakan po natin. Salamat. Ayan. Nako, tatakbo pa siya sa Santa Rosa. Maraming salamat, Jimmy. And yun nga, ang isang mensahe. Alam niyo po ang pakiusap ng ating organizers, ang ating mga kaibigan, ng mga vloggers. Ano lang po tayo, dito lang po tayo sa tabi para naman yung mga kapatid natin sa likod ay libreng makapanood naman. Salamat. Okay, Miss V. Ang isang malayang bansa ay dapat ipinaglalaban. Ayan, yan ang mensahe ni Jimmy Bondo. At siyempre, marami pa tayo magsasalita ngayong hapon na ito. Yes. And in fact, may tatawagin po tayo. But before that, gusto ko lang makita at marinig ang damdamin ng ating mga kaibigan. Kasi tinatawag ito ang People's Sona. Ang People's Sona ay very clearly indicates your voices, our voices. Ang Sona ni BBM sa Lunes ay isang responsibilidad na ibinigay sa kanya ng konstitusyon. Tama? Pero, hindi nakasaad doon, nakasama ang pagsisinungaling. Dahil sa mga kamalian na gawa this past 2 years. Naniniwala ba kayo doon? Nasaan ang 20 pesos sa bigas? Nasaan ang trabaho? Papalakpak ba tayo sa Sona niya? 3.95% ang increase ng kahirapan sa Pilipinas ng mga taong naghihirap ngayon. Pero sa Lunes, sila ay naggagandahan ng mga damit at ang pagkain ay nagkakahalagang 20 million pesos. Papayag ba tayo? Pakinggan po natin ang hinaing ng ating mga kabataan. Miss V. Saglit na tayo, okay? Bago natin sila tawagan, of course, napakalayong lugar ang nag-aeroplano pa po siya. Talaga lang, para makarating ngayong araw na ito. At katulad din ninyo, maraming mga nag-jeep, maraming mga naglakad, maraming nagmarcha, maraming nagbus at kung saan-saan nanggagaling na mga lugar. So, maraming salamat
po sa inyong pagdalo. Okay, let's introduce our next. Ang ginagawan po ng youth sector, ang Kabataan ng Maisog at ang Inday Sara Youth Organization Mindanao. Let's welcome Mr. Prime Dallas. Palakpakan po natin. May hapon sa tanan. Assalamualaikum. Magandang araw po sa lahat. Tingnan po nyo yung katabi nyo. Tingnan yung mukha. May pawis ba? May pawis? Lahat po tayo nagpagod, napawis, kaya palakpakan po natin yung sarili natin. Ngayon ako si Prime Deles. Isa po ako sa... Paano ba yan? Isa po ako sa almost 2 years na umikot kasama ang Run Sara Run, naging Inday Sara Youth Organization, kalaunan kasi nagpartner nga, nag-unit naging Masaya or Marcos Sara Youth Alliance. Pero kalaunan din, hindi na masaya ang masaya. Hindi na kami masaya kasi parang hindi na pantay-pantay, hindi na balanse ang ilang mga representante namin. At may mga hindi na pareho yung oportunidad. Yung pagsabi sa akin, pag-inform na ako po yung magiging speaker sa youth sector, sinabihan ako, ano daw yung mga issues ng youth? Sabi ko, encompasses kasi lahat ng issue, madadamay ang youth sector, yung next generation, but nag-focus ako sa apat. Unang punto po is yung education, yung punto po ng education na ilang taon na or ilang presidente na po, medyo kulang talaga ang pag-focus sa budget ng education, lalo na sa pag-focus ng yung pagpalabas ng genius, kumbaga yung kagalingan ng mga kabataang Pilipino. Maraming magagaling pero doon ako napapasa, doon po nabibigyan sa ibang lugar. Sana po ang kasalukuyang administrasyon, maging seryoso po sila yung mga ganun ng mga aspeto. Dugtong po yan sa pagkatapos mag-graduate, employment. So, saan po papunta ang kabataan? Saan po papunta yung fresh graduates? Marami po sa atin na pinaka-common issue, hindi po tugma yung kung saan sila nag-graduate, papunta sila sa ibang profesyon. At pinakamasakit, pupunta sila sa ibang lugar, mag-abroad sila. Kasi nga, hindi po ganon kalakihan or hindi po tumbas sa gasto or taon na ilang taon ka nag-aaral, ilang taon ka nag-aaral, ilan ang nagastos mo sa pag-aaral mo, tas ganon lang po ang sweldo na natatanggap. Marami po kaming kakilala na pagka-graduate, nag-aaral na naman ulit sa labas kasi andun ang magandang oportunidad. Yun po yung mga hinahing ng karamihang kabataan. Pangatlong punto po, nasimulan na po ito ng Duterte administration. Sayang nga lang, hindi na pagpatuloy yung issue po yung issue sa drugs, yung drug on war. Though maraming mga comment, pero kung iisipin namin, para po talaga sa kapakanan ng kabataan. Imagine mo, mga kabataan or nasa layman's term, kumbaga, yung parang quote or yung statement na bawal yan, masisira ang buhay mo. Sa ngayon po, wala na po yan. Talamak na naman. Kahit sino-sino na naman, or kahit saan-saan na naman na lugar. Maraming mga kabataan namin na nag-i-inform sa organization namin na grabe na naman yung droga na umiikot sa komunidad. Kadugtong yan po ang security. Sa isang GC namin sa grupo, may mga missing daw na mga bata, may mga ilang mga krimen na compare dati sa previous administration, lalo na sa Pangulong Duterte or PRRD. Grabe kababa po ng krimen. So sana po, di ko lang alam po anong ginagawa po ng present administration ngayon. So, para pagpatuloy po yung maraming mga nahuhuli ko, pero hindi natin
kabataan, kahit nagiinuman sila, pinag-uusapan nila yung effect na kung sakali magkagera, sa Bisaya pa, unsa mong kaugmaon. Sa mga nakasabot sa Bisaya, unsa mong kaugmaon. Ano ang kahinatnan ng kinabukasan ng kabataan? Wa? Kung magkagera, anong bukas ang meron ang next generation? Yan yung question talaga. And finally, mensahe ko po sa mga nakaupo ngayon, lalo na sa present administration, bigyan niyo po ng saktong laban or bigyan niyo po ng yung bang mangarap ulit ang kabataan? Yun bang masasabi mo na proud ka maging Pilipino? Yun bang masasabi mo, pagdating ng 10 years, ganito ang Pilipinas. Hindi po again na mag-abroad ako kasi nga limitado yung oportunidad sa Pilipinas. Finally po, sa atin na nandito, yung mga nanonood po sa bahay nila, imagine nyo po, tingnan nyo po yung mga anak nyo, yung mga pamangkin nyo, yung next generation, na kung sakali ganito ka, wala akong ibang maisip, kasi pulpul or ano ba, tapulan, ano ba yan sa Tagalog? Tapulan. Sorry sa term, wala akong maisip. Wala kasi ano ba ang napatunayan ng administration ngayon? Ano bang ginawa nila? Yun man ang question dyan eh. Bigyan nyo po kami ng tamang laban na para mangarap ulit yung kabataan. Para masabi ng kabataan na ito ang future ng Pilipinas. Again, sa atin po, tingnan natin ang mga anak, mga pamangkin natin, tanungin natin ang sarili natin kung sa kasalukuyang sitwasyon ho ba sa bilihin, mahal na bilihin, sa sitwasyon natin ngayon, kung ano ang magiging kahinatnan pagdating ng araw ng ating kabataan. Kung sakali na wala silang gawin at sana lang maging presidente na talaga si Maminday, no? Siya na lang para ilaban na talaga. Again and again po, himukin po natin yung mga kasamahan natin, lalo na yung kabataan, dahil dapat ipaglaban ng kabataan ang kanilang kinabukasan. Ipaglaban nyo po, tulungan nyo pong ipaglaban ang ating bayan at kinabukasan ng ating mga kabataan. Sukran po at mabuhay ang Pilipinas, mahalin natin ang Pilipinas. Magandang hapon po sa lahat. Maraming salamat, Prime. At yan po, napakalaking issue rin po sa ating kabataan. At alam mo pa, 56% po ang voting population natin. So, napakalakas na boses ang ating mga youth. Tama yan. Pero yung narinig natin, napapabayaan ang ating mga kabataan na minsan ay sinabi ni Jose Rizal ay ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Yan po. At medyo, syempre, yung ating medyo nagiging problema ngayon, di ba? Ang problema sa droga. Yes. So, yan po ang napakalaking problema natin. Mapapakinggan po natin yan sa ating mga speakers. At marami pong nagtitext. Ang sabi po nila, kasi alas 4 pa lang, hintayin nyo kami. Kasi 5 o'clock lalabas na raw sila sa trabaho nila. Para Okay. Paalala lang po, ang nakikiusap po ang organizer sa ating lahat, yung ating mga pinaggamitan, mga pinagkainan ay itapon sa tamang lugar. Pakikolekta po ang mga basura dahil hindi po tayo kagaya ng administrasyon na ito na mga basura. Alright. Okay. So let's call on the next speaker. Ito po ay isa sa aking mga malapit sa puso ko sa Miss Vivian. Ang kabataan, ang kababaihan, elders, mga ating mga lolo, lola na sa ibang bansa iniiwan na lang. Pero gano'n na din
ako, kanina may nakita ko, nandun sa ilalim ng puno, wala daw siyang anak. So, napapabayaan ito. Lahat ng mga problema, Miss V, ng mga kababaihan. Of course. No? And then, of course, ang susunod ba natin parang nahuhulaan ko na yung sinasabi mo. Oo. Ito ba yung seniors? Dating punong barangay ng 160 or Caloocan. Tinatawagan po natin si Ma'am Mila. Ma'am Mila Uy. Ako po ang tinatawag ng senior citizen, solo parent at PWD. Dati po, ang mga sinabi nila, sisimulan lang naman natin. Dahil sa Monday, baka ito ay sabihin nila na ang mga senior citizen ay kontento na doon sa mga naibibigay nilang ayuda. Kayo ba ay kontento na doon? Hindi po ba? Dahil ang mga pensyon natin ay hindi pa rin ay pamimigay lahat, di ba? Kasi sabi nila na pag sila daw ang nakaupo, ay hindi na magugutom ang mga Pilipino. Dahil hindi tataas ang mga presyo ng bilihin. Ano ngayon ang nangyayari sa atin? Lahat ng taasan, pati ang gamot na kailangan ng mga senior citizen, ang lahat-lahat na bilihin ay tumaas. Ano nangyayari sa atin? Hindi po ba? Naghihirap tayong mga Pilipino. At mayroon pa akong natatandaan na binitawan ng salita noon nang nangangampanya pa lang. Ang sinabi nila, kung ano ang pangarap ninyo ay pangarap ko rin. Pinangarap ba ninyo na tumaas ang lahat ng presyo ng bilihin sa hindi? Pinangarap ba ninyo ang magkaroon ng gera sa Pilipinas? At pinangarap din ba natin ang maalisin ang karapatan sa atin mga Pilipino? Hindi mo ba hindi natin mga pinangarap lahat yan? Ang pangarap ng Pilipino, ang pangarap natin lahat na mamamayan na ibigay sa atin ang kung ano ang narapat na sa atin, hindi yung lahat ay minulsa lang nila. Naniniwala ba kayo na halos na ibulsa lang nila lahat ang pera natin sa Pilipinas, sa bayan natin? Sino naniniwala doon? Taas ang kamay. Di po ba naniniwala tayong lahat? Kaya sana magkaisa po tayo na huwag natin hayaan na tayo ang bawalan ng karapatan sa ating mga pera. Dahil pera natin yun eh. Sana huwag tayo pumayag at kailangan ay huwag tayo manahimik. Kailangan din natin na sabihin sa kanila huwag tayo magbingi-bingihan. Lalong-lalo na yung mga solo parent na hanggang ngayon halos hindi sila makapagtrabaho dahil walang trabaho na binibigay sa kanila. Hindi nila na bibigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak dahil walang trabaho silang nakukuha dahil ang sinasabi overage na sila. Ang mga PWD hindi nakakapunta sa mga opisina dahil hindi tama yung mga ipinapagawa nilang rampa. Di po ba? Pero sa Lunes, sasabihin nila yan na napakaganda ng ginawa nila at sasabihin nila na tayong Pilipino ay napaglingkuran ng tapat at napaglingkuran tayo ng maayos na sa totoo lang naman ay hindi nila naibigay sa atin lahat na ipinangako nila noong tumatakbo pa lang sila. Kaya sana po sa ating lahat ng mga Pilipino matuto na tayo
again, organizer, sa mga tao po na nasa gilid, kung pwede po ay pumasok po kayo rito at occupy the chairs na bakante kasi may mga paparating pa po tayo mga kaibigan at mga kasamang maiisog. So, medyo this past for 10-15 minutes, medyo seryoso po lahat ang pinag-uusapan natin, no? Parang problema na silang lahat. Problematic. Kaya kailangan medyo may konting kasiyahan, Okay, no? tatawagin po namin ang ating mga performers ng SBI para sa isang Sayang. pakiusap po doon sa mga labor group. Itong nandito mga upuan sa harap, paki-occupy po ito mga labor groups. Nandito sa inyo, may mga upuan dito. Thank you.
pasensya na. Okay. Dapat mas malakas sa sigaw. Kung hindi natin mapaparating ang ating VP. Gusto nyo na! Okay. Alright. Maraming salamat po. Ito, painit na tayo, partner. Habang lumililim, umiinit. Kanina, habang mainit, malamig ang mga sentimento ng mga kasama natin. But maraming salamat, SMNI Band. Yes. You have created the energy. So marami na tayong nakikita. Mga maniso, nakikita na ba natin ang bagong Pilipinas? Hindi na kasi mainit. Ano po? Alright. May announcement lang po tayo. Wala naman po nawawalang mga bata kasi bawal ang mga komunista dito. Ay! Pinapanawagan po ang may-ari ng Pajero na pula with plate number XCS 111. Ulitin ko po, Pajero Red XCS 111. Pakipuntahan lang po ang inyong sasakyan bago ito mawala. Okay. Well, now I see a lot of familiar faces talaga, Yes. Rafa, and Yes. parang bumabalik ang nakaraan. Ayan. Yes. Okay. Sige. Yes. Alright. So, marami pa po tayong magsasalita na mga galing sa ibang sektor, no? At ito ang magsasalita sa atin ngayon ay napakahalaga dahil tungkol ito sa ekonomiya. Tama. Okay. So, Ang bansa ay gumugulong, tama ba ang Tagalog ko? Gumugulong sa secured economy, no? Yes. Na dulot o resulta ng mga business sectors. kumustahin Mga natin ang professional sektor. sectors. Yes, kumustahin natin ang sektor na yan. Without further ado, let us welcome the architect of the 80s, Mr. Butch Balyao. Yes. Hi, Butch. Nandito tayo ngayon para pag-usapan ang tunay na estado ng ating bayan sa ilalim ng Marcos administration. Pero ako, wala na akong ibang sasabihin kung hindi pakiusapan kayo na lumingon kayo sa inyong likod at tingnan niyo yung building na yan. Please. Tingnan niyo. Tingnan niyo ang building na yan. Ganyan ang estado ng Pilipinas. Napakagandang bayan ang iniwan ni Pangulong Duterte. Walang ginawa ang Marcos administration kundi sunugin ang bayan. Ganyan ang estado ng ating bayan ngayon. Akmang-akma din na nandito tayo sa Liwasang Bonifacio at kaharap ko ang ama ng Philippine Revolution na si Ka Andres Bonifacio at ako'y magsusumbong sa kanya. Ka Andres, pagtungtong ni Marcos sa Malacanang, imbis na asikasuhin yung kanyang pangakong 20 pesos na kilo ng bigas, ang inunang pinaggastusan, pagandahin ang buong Malacanang. Pinagtisan ni Pangulong Duterte tirahan yan sapagkat pwede namang tirahan. Ngunit ang Pangulo, sosyal at ang asawa New Yorker, inuna nilang pagandahin ang buong Malacanang. Akala ko doon lang magtatapos yung kanilang edifice complex. Pero dinagdagan pa. Lingit sa kaalaman nating lahat, nagpapatayo pa lang
niyong gawin. Pero ang sa akin lang, Pangulong Marcos, kung hindi mo kayang pababain ang presyo ng mga bilihin, ikaw na lang ang bumaba. Sana marinig ng Pangulo yung ating mga hinaing. At sana patuloy din kayong mag-ingay hanggat hindi niya tayo pinapansin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat, Architect Butch. Bilyon-bilyong pesos ang narinig ko, partner Rafa. Bilyon-bilyon. Ano ang sagot natin dyan? Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! O, diba? Pera natin yun eh. Ganun na lang kung gastusin nila. Okay. Okay lang sana kung gastusin, pero ibalik sa taong bayan ang ibinabayad ng mga professionals at business sectors sa mga taxes na binibigay namin. Kanino nila ibinibigay ang mga perang ito? Sa bulso nila. Sa bulsa nila. Tama. Okay. Marami pang magsasalita. Marami pa. At nandiyan na ang ating mga special guests. Yes. Mga kasama, mga kamaisog, meron po tayong mga bisita na hindi muna namin sasabihin kung sino, pero abangan ang susunod na mga oras. Okay. Okay. Ang ating bansa ay hindi pupunta sa direksyon ng ano sabi ni Bongbong? Ng pagiging sabay-sabay tayong magiging milyonaryo. Di ba yun ang sabi niya? Si Lisa? Si Lisa Araneta? Ganun lang naman yung parehas lang yun eh. Si Bibi at saka Isis, si Lisa isa lang. Sino ang tumataya ng loto rito? Sino? Para sa kamay. Di ba? Lahat tayo tumataya ng loto. May nanalo na ba rito? Wala pa raw. Wala. Kasi kung may nanalo, wala tayo dito Okay, eh. okay. Alright. Introduce. Ang ating sunod na magsasalita ay ang labor sector. Yes. Ang labor sector natin is ng Association of Genuine Labor Organization na pinangungunahan ni Mr. Ed Laurencio. Nasaan na ang uri manggagawa? Tas kamaong pagbati po ang pinapaabot ng hanay ng mga manggagawa dito sa harapan ng Liwasan Bonifacio. Kami po ay nagmarcha mula pa rin sa eskolta papunta rito kanina. Yung mga manggagawa namin na rider ng JNT at Plus tumakas sa kanilang trabaho para lamang pumunta rito sa Liwasan Bonifacio. Dahil dito namin nakita yung tunay na sona ng sambayanang Pilipino. Ang magaganap na sona sa Lunes ay puro kasinungalingan. Kami hanay ng mga manggagawa, matagal na pong nagdudusa. Dahil dito sa patakaran ng gobyernong ito sa Department of Labor, yung DO-174, yan ang sanot sa hanay ng mga manggagawa. Mismo ang gobyerno ang nagsasabi, mag-invest kayo rito sa Pilipinas. Walang regular na mga manggagawa dito sa bansang Pilipinas. Puro mga agency. Nandito po yung biktima ng mga agency, yung mga manggagawa ng ligo. At dito
provider. Yan ba ang pagmamalaki niya sa Lunes? O ipa-black news na naman niya yung problema ng hanay ng mga manggagawa? Ipagmamalaki niya ba yung 35 pesos na wage increase dito sa NCR? Kulang pa ho yan. Magkano ang bigas? 60 pesos? Pagkatapos, para tayong nagmamalimos, pumila kayo sa kadiwa, magkano ang bigas? 29. At meron pang kondisyon, 5 kilo hanggang 10 kilo. Kasasya ba yan sa araw-araw ang pangangailangan ng sambayan ng Pilipino? Di ba hindi? Umpisa pa lamang po ito nung hanay ng mga manggagawa sa ilalim ng aglo, kung saan may activities ang maisog, sasama po kami. Pinagmamalaki ng BBM sa 24 foreign trip niya. Pinagmamalaki niya na meron 19 billion dollars na inuwi daw si BBM. Bugok mo. Ang sasabihin niya na maganda ang ekonomiya ng Pilipinas, mismo ang sabi ng Central Bank, ang sinasabi ay 3.3 billion lamang ang pumasok. Nasa ng mga foreign investor? Bakit ayaw pumasok ng foreign investor? Dahil sa antindi ng korupsyon dito sa bansang Pilipinas. Antindi ng red tape. Paano mag-i-invest sa mga foreign investor kung maraming magnanakaw dito sa atin? Saan patungo ang bansang Pilipinas? Nakahamba ang gera. Ayaw natin ng gera. Yan po. Kaya kami nananawagan sa sambayan ng Pilipino. Ituloy-tuloy lang po natin ito. Baka ang Malacanang ay tuluyan na bumaba sa kanyang pwesto. Kaya hindi po titigil ang hanay ng mga manggagawa. Dahil gutom na po kami. Yang 610 na yan plus 35 ay hindi po magkakasya sa araw-araw namin pangangailangan. Pamasahe lang po magkano. Apektado pa kami ng modernization chip na yan. So mga kasama, hindi tayo titigil hanggat hindi tayo nagtatagumpay. Mabuhay ang maisog! Mabuhay ang uling manggagawa! Gutom na ba kayo, mga kasama? Yung mga nagbacha, gutom na ba? Sanay tayo sa gutom! Dahil matagal na tayong gutom! Tama ba, mga kasama? Hanggat hindi natin napapa-abolish ang DO 174, hindi titigil ang hanay ng mga manggagawa. Lulusob at lulusob sa Department of Labor para tayo ay magtagumpay. At nakaambang mag-strike, isa sa pinakamalaki na logistic ng welcome ang SADC. Ang straight ahead. Nandito po ba ang taga-straight ahead? Pinapanawagan po namin kung magpuputok po ang strike ng mga taga-SADC, humihingi po kami ng suporta sa sambayan ng Pilipino para suportahan ang laban ng mga manggagawa dahil patuloy at patuloy ang tanggalan dyan sa straight ahead. Kaya mga kasama, hindi ko napapahabain po ang aking Ang importante na ipahayag natin ang posisyon ng hanay na mga manggagawa dahil ito ang tunay na zona ng taong bayan. Maraming salamat po sa inyo, mga
talaga Maraming naman salamat natin. po. Makaraming issue natin. Basahin po natin, Rafa, basahin natin kung ano yung mga nakasulat dito. Nasaan na ang mga proyekto? Ayun, ibasura. Presyo ng bilihin kailan bababa? Basura Ang Dole Order 174. okay. Justice for Pastor Kibuloy. Yan. Of course, protect Duterte. Ayan. Mabasahin natin yung mga iba. Okay. Okay. Ayuda pa more. Ayuda pa more. Okay. Gusto ko lang pong Leave him resign. Siyempre. Siyempre. Miss Speaker, gusto ko lang matanong ang ating mga kamaisog at mga kasama. Okay. Bayad ba kayo nang kayo ay pumunta dito ngayon? Sino magbabayad? Wala tayong pera. Okay. Alright. Sino ang ating next? Okay. Ang tindi na po ng ating mga problema. Kaya pasensyahan na natin ang ating mga sarili na pinag-uusapan natin dito ang problema. Pero mamaya, sigurado, masasabi at makikita natin ang solusyon. Ganon? Oo. Meron? Anong solusyon? Ano solusyon? Anong solusyon? Okay. Let's call on our next speaker para po i-represent ang sentimiento ng Transport Group, ang Bus Transport Alliance na pangunguna ni Mr. Jose Jesse Olivar. Alright. Kanina nagkasagiyaw. Andito na ako, kanina pa inyong inihintay, di ba? Asan na naman ang tingin dyan? Ano gusto nyo? Unahin ko emosyonal o ano? Hindi, ganito na lang muna. Kwento muna tayo. Dudugtungan ko lang itong sinasabi ni kasamang Ed. Hanggang kailan tayo maglulukuhan sa sarili natin? Pinasa tayo gobyerno mabuhay. Pero anong ginawa? Nabuhay ba tayo? Ito lang. Tatanggapin ko sa sarili ko, hindi ko na ipasa sa iba. Para madali tayo. Nakakayaman isipin, ang bus company sa Pilipinas na tinagurian na 110 years sa buong mundo. Pero ngayon nagkihingalo. Yun ang tambiruan na nabudol dito ang ating presidente. Alam niyo kung bakit? Bago mag-eleksyon, nanahimik ako, hindi ako nagsalita maski isang beses. Dahil baka naman nagkamali ako. Ang sabi ng management namin, ipahiram natin yung dosing bus. Libre. Kasi sa ama niya to, matutulungan tayo pag umupo na siya ng presidente. Umupo ng 2 taon na presidente ngayon. Nasaan na yung pinagyayabang ng mga vlogger na ilang tulinadang ginto na dalhin dito sa Pilipinas, ilang account, 170 account na dalhin dito sa Pilipinas para iturong dito sa manggagawa natin. Awa ng Diyos, ang Piltrangco ngayon naghihingalo. Hindi makakabiyahe ang aming mga driver ang bus kung hindi kami ang bibili ng visa. Para lang kami mabuhay. Tama ba yun? Ha? Ginoo ko, Diyos ko. Mabuti na lang mayroon pang 5-6 na papahiram. Kaya nga masakit man isipin, nakakahiya man sa sarili ko bilang leader at manggagawa ng kumpanya nyo, tanggapin ko pilit. Dahil ito yung nangyayari sa atin. Isa pang nakakalungkot isipin, bago ko doon humantong sa budol na naman uli. Yung narinig ko noong nakaraang araw, mayroon daw bagong wage order, dadagdagan ng 35 pesos, kung di ako nagkamali. Mamaya tatalakayin natin kung bibigyan pa ako ng oras. Para lahat kayo manggagawa, magising. Huwag na kayo magpatulog-tulog sa pansitan. Dahil hanggang nagpatulog-tulog tayo sa pansitan, tuloy-tuloy tayong lulukuhin. Di ba?
Bakit? Ulitin ko ang pintrahan ko. Narinig ko, ang Maharlika Investment Fund, kumita na daw. Hindi ko alam kung kumita. Dahil narinig ko sa balita sa TV, mag-i-invest na daw next year sa ibang bansa dahil kumita na. Aba, bilang masama magmura na ako rito eh. Bakit? Dito mo na unahin yung bahay mo at yung kapitbahay. Hindi ka na siraan ng ulo. Yung anak mo nandito, hindi na makakain ng almusal hanggang tanghalian. Unahin mo pa yung kapitbahay mo. Dito mo ilagak yan kung totoo mayroon yan. Sakipin mo itong pambansa mong bas kasi mayroon ka pinagyayabang modern decision. Nasaan ang modern decision? Lahat ng bas natin dito puro kangkang. Diba? Sa ibang bansa ang bas pinahalagahan. Hindi sinalaula. Ganun ako ka-emosyon. Bakit? Mamamatay na halos lahat ng empleyado namin, hindi nababayaran. Nagre-retire. Sino matutuwa dyan? Walang pakialam ang gobyerno. Gusto pang durugin ito. Yan yun, may CB4 na yung putang na yan. Ha? Ginagago lang tayo dyan. Balik ako sa bus transport. Ang bus transport dapat magkaroon na ng ngipin. Mayroong DO-118-12 na dapat magkaroon ng B-secret lahat ang mga driver at kumplito ng benepisyo. Anong ginawa nito mga hinayupak na ito? Nasunod ba? Ibig sabihin DO-118-12 2012 nandiyan na yung batas na yan. May mga abogado pala dito, hindi pa pala yung batas. Department order lang yan. Pero may ngipin din yan. Bakit yung DO-174? Department order lang yan eh. Bakit hinaras yung manggagawa? Di ba? Ilan ngayon sa mga bus company? Ikotin ninyo, nandito lahat ng mga vlogger. Tanungin ninyo, ikaw ba meron kang B-secret? Ikaw ba nabigyan ng 13-month pay? Ikaw ba na mayroon kang SS Pag-ibig PhilHealth? Ang sagot yan sa'yo, mayroon kaming SS na kinaltas, mayroon kaming Pag-ibig, mayroon kaming PhilHealth. Ang problema, hindi hinulog ng employer. Nakakatawa yung gobyerno, ano? 3 taon hindi naghulog ang company. Gagawa, kung wala yung magagawa, yung kumpanya niya, hindi yan magtagumpay. Diba? Hindi hinulog 3 taon. Oh, hinahamon ko sila ngayon, mga taga-gobyerno. Pulpul kayo. Bakit? Hindi ninyo yan makita? Ang dami, bas kampanya, hindi naghulog. Ano nangyari sa inyo? Pasahero. Paano mag-isip dito, pasahero, kung ang bus natin pinapabayaan na dapat yan tugunan ng pansin ng gobyerno? Di ba? Oh, balik tayo ngayon. Sa Bilanggit, nagkasama kong kain. Pasensya na kayo, magle-lecture lang ako ng konti. Sa minimum wage ko, no? Ganda pakinggan. Ako, di ko nilalayo sa akin pa rin. Halimbawa, 645 ang minimum wage. Mayroon dito mga taga-Bulacan, dito nagtrabaho sa Maynila. Mayroon taga-Maynila na sa Batangas magtrabaho. Baliktad. Nasa Batangas sa katira sa Maynila nagtrabaho. Mo, ako nasa Pasay lang. Pagbaba ko ng bahay, sasakay ako ng padyak ang minimum na pamasahe, 20. Balikan, uuwi ako pagkahapon, ibig sabihin kailangan ko maghanda ng 40 pesos. Sasakay ako ng jeep, malapit na ang trabaho ko. Minimum lang ang babayaran ko. Magkano minimum ng jeep ngayon? 13 pesos. Madaling salita, kailangan ko maghanda araw-araw ng 86 pesos. Magpakahirap ako sa trabaho, may 2 akong anak.
shortcut natin, marami pang magsasalita dito. Mayroon na lang 470 matitira sa akin. Iupa ko sa bahay. Sa palagay, pinakamura, 6,000. Ang kurente ko, 1,000. Ang tubig ko, 500. 7,500. Mayroon kang matitira na 6,690. Sa isang buwan, i-budget mo yan araw-araw. 223 na lang ang matitira mo. May mag-aral ka pa. Paano mo buhayin pamilya mo? Magpapauto ka pa? Idiretso ko ngayon. Mga labor sector, mga manggagawa, kanina pa ninyo akong na tayong lahat. Makinig tayo lahat. Sa panahon, pagdating ng 2025 election, huwag ninyo iboto itong mga kandidato na walang ibang ginawa kung hindi lulukuhin lang kayo. Maniwala kayo. Marami na ako ngayong nakita sa pag-ikot ko sa buong Pilipinas. Namimigay na tayo 1,000 sa bawat bahay. Naglilipot. Hindi lang 1,000, mayroon pang tag 5,000. Preparasyon ko, no? Kunin ninyo, pira ninyo yan, niloloko lang kayo. Pagdating ng eleksyon, makakaganti ka! Nabudol ka na, di ba? Kunin mo pira niya, iba iboto mo yung matinong kandidato para siya naman ang mabudol mo. Nabuhayan na kayo ng dugo kasi siguro naintindihan na ninyo na yung wage order hindi yan makakatulong sa inyo. Pagtulungan natin ngayon kung ang gobyerno hindi titiro. Warning pa lang ito. Nakita ninyo mga driver na dito, mga leader pa lang yan. Wala pa dyan ang membro. Dahil itong Mass Transport Alliance sa buong Pilipinas ito. Pipilitin ko na samahan ang rally ng maisog sa buong Pilipinas kung kinakailangan. May parating ko lang sa ating mga driver na siya pinagsamantalaan. Ganon. Nakakalungkot isipin, pero hindi ako nalungkot dahil natutuwa kayo ngayon. Huwag ka nang umiyak dahil tatapusin ko na ito. Tumutulo na kasi ang luha ng ibang makasama natin. Marami pong salamat. Salamat. May mga kasamahan po tayong dumarating. Okay. Parami na tayo ng parami. Alright. Alam mo, yung sinabi kanina, yung tungkol sa magiging eleksyon natin sa 2025, napaka-importante po niyan dahil ang SONA ni BBM, ito na yung last SONA niya bago magkaroon ng eleksyon. Okay? So, ano ibig sabihin niyan? Makakaganti rin tayo. Tanggalin lahat ng mga tao dyan sa Kongreso! Medyo, teka, napapasigaw po ako. Sabi sa akin kanina, may hawak ka ng microphone, sumisigaw ka pa. Hindi, kasi nakakagigil na po. So sa 2025 tatandaan niyo po. Tatandaan niyo ang 2025. May mga nagsasabi po sa atin, binoto niyo yan, magdusa kayo. It's okay na nagkamali tayo kasi binudol tayo. Ang masaklap, yung nakikita ng mga mali, hindi pa rin na, mas pinili ang maging bulag. Kaya tayo, ang patuloy na sigaw ay pagiging maisog. Korupsyon, talamak, Yes. drugs. Grabe. Ang unang ginawa nila, dinicriminalize ang drug war. Di ba? It's true. Walang drug war. So ngayon, marami tayong mga incidents of killings again and a lot of criminality. Meron ako nakita rito, Rafa. Dito may nakita akong senyales. Yes? Sabi, bakit ayaw mo pang magpa-drug test? Bakit ayaw magpa-drug? Positive daw, positive! Drug test, kailan? Sinabi niya kay attorney, sinasabi
sabi niya kay Pastor Kibuloy, hindi ba? Magpakita raw si Pastor Kibuloy. Ano sabi ni Pastor Kibuloy? Nabasa ko lang sa Facebook. Magpa-drug test ka muna! Okay. Sige. Doon tayo sa susunod na ating speaker. Ang susunod po natin na speaker ay malapit sa puso natin kasi nandito tayo sa Metropolis. Ang ating sektor ng Urban Poor, ang president ng Urban Poor Group ng Caloocan, si Mr. Rex Merano. Pakita natin kung talaga tayo ay maisog. Banda rito! Mabuhay ang maisog! Thank you po sa inyo lahat. Salamat din sa Metro Manila, sa Luzon, Visaya at Mindanao na mga maisog. Ganon din sa mga iba't ibang bansa katulad ng Korea at Hong Kong. May maisog na po roon. Yung pagsampa ko po rito, dalawa po ang nararamdaman ko. Gusto nyo malaman? Okay. Una, natatakot po ako dahil ako po ay matanda na. Sana po ako ay bilang matanda ka na lang sa bahay. Subalit, kinukonsensya ako ng aking damdamin dahil ang mga urban poor ay nagugutom, walang pagkain, walang trabaho, walang bahay dahil ang mahal ng bilihin. Sino nga natin dito na nagbabudget? Akala nyo ba ang minimum natin? Alam nyo ba kung magkano ang minimum natin? Sino makakasagot? Minimum. O, sabihin natin 700. Sige, dagdagan ko na lang. Abunuhan ko. Ang totalit talaga po ng minimum natin ay 600. No, 610 yata po. Subalit, kuwintay natin. Sino magaling sa mat dito? O, Bagong. Kuwintay natin. Minimum. Dinagdagan ko ng pisadan. Bigas ngayon po, 50 pesos, pinakamura. Subalit may sinasabi silang 24 of 37. Kailan yun? Ngayon lang dahil magsusulat sila sa 22. Papayag ba kayo? Wait na namin. Ang kalambong po ng isang tangkal. 6 na piraso. 1 kilo. 300. 400 na po. 400 na po. Mamamasahe si tatay sa Quezon City pa ang papasok uuwi ng Navotas 150. Magkano na lang po? Magkano lang po? 550. Okay. Isang membro ng pamilya, isang pamilya, 5 membro, 3 anak. Grade 12 ang anak niyang panganay, grade 10 ang anak niyang lalaki, grade 7 ang anak niyang lalaki. Yan po ay papasok, magbabaon, kakain, at pag-uwi niyan ay may mga project. Huwag na natin intindihin yun. Dahil sabi ng nanay, anak, magtitipid tayo, huwag muna kayo mag-project. Huwag muna kayo magbaon, maglakad na lang po kayo sa eskwelahan. Dahil wala na po tayong budget. 200 ang natitira o 150 na lang po ang natitira. Ito po ang delikado sa atin. Layo-layo naman tumama sana sa kanila. Nagsasabi po ang tatay nyo. 1 linggo po siya hindi magtatrabaho. Saan kayo kukuha ng pagkain ng 1 linggo? Mga nanay!
Ibig sabihin, ganun po kahirap yung urban poor. Samantalang, narinig niyo ba ang kanilang budget sa sulit? Hindi, 20 million ang isang per head o isang tao ay umaabot ng 10,000. Dahil ang ating daw po sa kanila, 2,000. Kinuwenta po namin ang per head ay 10,000. Sabihin na natin, dagdagan pa nila ng 1,000 yan. Sige, dagdagan nila 1,000. 300 na po sila. May 6,000, 6 plus pa. Biro niyo po yung pera na yan. Samantalang tayo'y maraming naguguto. Yung karsada ay lubak-lubak. Tapos sila, 6,000, isang tao, kakain lang. Oh, lumaki na yung tiyan nila roon. Ilang araw ba sila sa Congress? Sa taon? O isang linggo? Wow, ano? Okay. Patuloy pa natin, hindi dyan natatapos. Narinig niyo ba na nangampanya sa kanya? Nangampanya sila? Ang sabi niya, bawal magkurap. Sabi niya, bawal magwaldas. Sa kanya nang galing po yun. Bakit ngayon 20 milyon ang kanilang ginagasto? Sa ano lang yan po? Sa pagkain lang nila. Nakakakilabot yung nangyayari sa bansa ngayon natin. Pangalawa, hindi lang po yun. Ang pangako niya sa Urban Poor, binibigyan ko kayo ng pagkain sa inyong habag, sa inyong lamesa. 2 taon na po siya na nagsosona. Alay na po yung lamesa namin. Tinapon ko na sa basurahan dahil wala namang nilalata na pagkain na mura. Bagkus ay tumataas pa. At yung mga manggagawa ka rin natin nagsalita ay bumababa. Yung sahod, hindi na po angkop ang pambili nila ng pagkain dahil kulang ang sweldo. Ang sabi niya, bibigyan ko kayo ng marangal at mataas na sweldo at pabahay ng Urban Poor. Ang tanong na naman natin sa Pangulong bilhin, Pangulo, asaan po yung bahay na andyan? Sino po ang nakatira? Taong City Hall, taong barangay, asaan po yung Urban Poor dyan? Nakatulad namin, dahil kami daw, hindi daw namin kaya magbayad, dahil kami daw ay basurero, kami daw ay nagkakalakal. Qualified ba kami doon? Wala kami pangbigay, wala kami SS, wala kami pag-ibig. Kayo, qualified ba kayo? Kung ang trabaho nyo, marami dyan namumulot ng kalakal, marami dyan namumulot ng basura. Wala ka ba ng National Housing Authority yan? Di ba po hindi? So, itong araw na ito, ng SONA, ako po'y nananawagan sa inyo. Sama-sama po tayo. Paglipatan natin ang sila! Sasama ba kayo? Malapit na po tayo. Malapit na lumipad ang ating agila. Ano naman po ito? Ilang hakbang na lang po. Nasa? Okay, sabi nila. Anong gagawin natin? Bibilihin! Ano sabi niyo? Bibilihin! Bakit? Dahil na yung mga pangako niya, hindi niya pinupa. Another na naman na mga ngako siya sa 22 doon sa Congress. Ano na naman kaya ang papabangako niya? Wala na naman. Kung hindi, puro kalukuhan, puro pambubuli, puro pangako at napapako. Andito yung mga mahiso para pupukin. Tayo ang magiging martilyo sa kanya. Pupukin para bumalong magswerte dito. Salamat. Maraming salamat po, Urban Poor Communities. SMNI. Pahinga muna, break, and
Ang buhay ay galing sa Panginoon, kaya kung ano man ang mangyayari sa iyo, ay wala kang makakaawat. Oo, mahirap, subalit hindi lang ang nakakaranas nito. Lahat ng nilalang ay mayroong pinagdadaanan sa mundo. Kaya kung ikaw, mahirap ka na nga, hindi ka pa naniniwala sa Panginoon, kaya wala kang karapatan sa reklamo.
Taas sila sa unang huwag tila tumana. Ang bukas kunuhin mo ang tagpante ang kilo na. Pero magtudron maurang maghihapon ang sistema. Mas di mahal kay kumpesa ay tapat sa senta na. Ang bukas katagpante asa na. Ang bukas katagpante asa na. Ang bukas katagpante ang bukas katagpante ang bukas katagpante asa na. Nahirapin ka ngayong katok sa unang karon. Kay bukas sa una pwede pagyod na baratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon. Kung dili ka malikapon sa tama kakahon. Pero ang mga chismosa wala ragyod nila. Sa'yo pa sa buntag na mahang palibag na. Ako na sa panihapon na puso na hilap tanong dili na mahina. Ang langit bukas na lumakon. Asa naman kung saan na iparato ang bukas. Matuhan na lang ako ipanahon pagkabasbas. Ako ba'y wala patawon sa unang pagkaipas. Gawin ang iyong abutas. Bukas katagpay tiyasan na. Bukas katagpay tiyasan na. Bukas katagpay tiyasan na. Katagpay tiyasan na. Katagpay tiyasan na. Malikapot na lang tao, trabaho pisang usa. Para makapalit ang bukas, bisan umahal na. Ang bukas wala'y pag-asa, pinilong para tupas. Importante nga pinansa, di makakaon kita. Sa karon na panahon, ang ubal yun ang ikay na. Kay apam na matayot ang ila, ang mga tirada. Isang pagpagkabalintong ang iningisan nila. Basta nila ipakalitan ang word of kwarta. Tulos ang kapitos, ato niya tanan. Para lang sa pangandoy na siya yun makwarmaan. Para po makapalit siya, panutan. Pero
Maria. Maisog na ba tayo? NSS na ulit? Sabay-sabay na rin sabihin, maisog ako! Maisog kami! Tara sa Malacanang! Pinutukso mo sila. Okay, power. Talaga naman, di ba? Announcement lang po, Oo. nakakalungkot pero nakakatuwa na may pag-asa pa rin pala tayo sa ating lipunan. May mga honest people pa rin sa ating lipunan. May nawawalan po ng wallet, pumunta po kayo sa amin. Hindi ko na po sasabihin ang may-ari kasi classified. Pero kung nawawalan po siya, kulay brown, maraming cards, at ito po ay binigay sa amin mga 10 minutes ago. Kung sino po sa inyo nawawala ng wallet, lumapit lang po sa amin at maibibigay po ito sa inyo. Okay? Okay, so meron tayong importanteng ating SONA na, Ito po, ito, the next speaker ng ating SONA, People's SONA, ay from our brothers and sisters of the Muslim sector, Lidasan. Mos Lidasan. Palakpakan po natin. Assalamualaikum. Alaikum salam. Maraming salamat. Kumusta po kayo? Okay lang? Yung mga kapatid ko, mga Muslim. Saan kayo? Ingay naman dyan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ako po si Mus Sinswat Lidasan, taga Maguindanao, Cotabato City. Since 1998, nasa peace process na po bilang isang community development specialist. At ngayon ay nagtatrabaho sa isang university sa Mindanao, sa Davao. Ang mensahe ko po ngayon ay simple lang. Una, kailangan nating maintindihan kung bakit maraming mga Muslim na nandito sa Metro Manila, sa Cebu, at sa iba't ibang lugar. Alam po ba ninyo kung bakit? Walang makaguess? Well, isa sa mga reason dyan ay dahil sa kaguluhan sa Mindanao. Ang ibang mga Muslim, Maranao, Maguindanao, Iranon, Tausug, ay simulang pumunta sa Metro Manila at sa iba't ibang region dahil umiiwas po sa kaguluhan. Dahil alam ninyo, kami sa Ateneo, may mga research po kaming ginawa. Pinag-aralan namin kung ano ang punot dulo ng kaguluhan sa Mindanao. Ang isang reason dyan ay yung hindi pagkakaunawaan ng Muslim at Kristiyano. Tapos feature po. Noong 1998 or 1996, nagkaroon tayo ng peace agreement between the MNLF and the government of the Republic of the Philippines. Noong 2014, another agreement with the MILF. And then sinasa po natin yung comprehensive agreement of the Bangsamoro. And nagkaroon tayo ng Bangsamoro Organic Law. Ang reason po dyan ay simple lang. What is the cost of war? Bigyan ko po kayo ng mga numero. In terms of economic loss, 20 billion per year or 640 billion pesos from 1970 to 2001. Ang laki po ng economic loss kung may giyera. Nung all-out war ni President Erap nung 2000, 1.3 billion every day. Imagine nyo po yung gastos ng ating gobyerno kung nagkakagiyera tayo. And then meron pang 640 billion economic loss in terms of damages to business and properties. Aside sa economic loss, meron din po tayong tinatawag na human casualties. Nearly 120,000 people killed from 1970
1970 to 1996. Wala pa po dyan yung Marawi Siege, yung Zamboanga Siege, yung the fall of MOA AD in 2008, yung Bulyok, and all other conflict. And every human casualties ang namamatay sa mga Moro Fronts, MNLF or MILF ay 50%, civilians 20%, and sa ating mga military at PNP 30%. Sa social welfare disruption, internally displaced person statistics, nung all-out war lang po ni ERAP, 982,000 ang na-displace. And 600,000 nung 2008 MOA AD. At sa ngayon, 2023, 2024, sana wala nang kaguluhan. Pero meron pa rin po tayong 63,000 individuals or mga bakwit nasa Maguindanao dahil meron pa pong skirmishes at iba't ibang small pockets of conflict. Nung panahon po ni President Rodrigo Duterte, na-appoint po ako bilang isang commissioner. Isa po ako sa gumawa o sumulat ng Bangsamoro Basic Law na naging Bangsamoro Organic Law. We work hard to the passage of the Bangsamoro Organic Law. Na-unite po natin yung mga Muslim, Christians, Indigenous peoples na suportahan yung RA 11054. At hindi lang yan, na-unite pa po natin yung mga traditional families, yung mga malalaking pamilya, malaking clan sa Maguindanao, sa Sulu, sa Basilan, sa Tawi-Tawi at sa Lanao. Nung panahon na yun, we admit na bawasan po yung tinatawag nating vertical conflict o yung tinatawag nating away ng gobyerno at ng rebelde. Subalit, tumaas naman po yung horizontal conflict. Ano ang ibig sabihin ng horizontal conflict? Ang horizontal conflict ay yung away ng pamilya, away ng mga magkapitbahay, away ng Muslim at ibang Muslim. No? Based sa report ng PNP, ARM, almost 1.5 po ang killing every day. Simula nung 2023 hanggang ngayon. Ang tanong po natin sa administration ngayon, ano po ang ginagawa ninyo para masolve po itong tinatawag nating horizontal conflict? Malamang sa SONA, maririnig natin ang mga magagandang salita nila. Pero ang katotohanan, tanungin niyo po yung mga Muslim na kasama natin ngayon dito, ano ba ang totoong situation namin? Marami pa rin po ang naghihirap, marami pa rin po ang natatakot sa kaguluhan. Kaya kami, the Muslim sectors of the Maisog, calls in developing and implementing government programs in the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at sa Mindanao po that shall respond to social cohesion, trust building, and work on inclusion of minority and the indigenous peoples in the region, grassroots communities, and most importantly, the traditional families and clans, because we have to accept it that culturally, we are all connected by blood. Mag-relatives po kami, magpapaparente po kami lahat. And of course, the Christians who are residing in our place. From our perspective, it is not a mere governance issue that is at stake here, but actualizing the negotiated consensus of the Bangsamoro Organic Law, the framework agreement of the Bangsamoro, and the comprehensive agreement of the Bangsamoro, and all previously signed peace agreements. And in the essence, social justice by guaranteeing affirmative action every step of the way. Unfortunately, nakaya na po ni Tatay Digong i-unite ang mga Muslim, Kristiyano at indigenous peoples. Recently, meron pong nangyaring meeting dito sa Manila. Pinatawag po yung mga local government units, no, mga mayors. No? Pinatawag sila ng grupo sa Malacanang at sa partido ni Governor Tamayo ng South Cotabato.
Ang mensahe nila ay hindi nakaka-unite sa atin. Tinakot po yung mga mayors. Sinasabihan sila na kapag hindi nila gawin yung iutos sa kanila, ay idadaan sila sa auditing. No? At iba pang mga sinasabi. No? Yan, nakikita natin sa news, nakikita natin sa social media. Hindi po ito tago. No? This is a public knowledge. No? So, yung efforts po ni Tatay Digong, yung efforts po ni Governor Sakurtan, yung efforts po ni Governor Mariam Mangudadato, at yung ibang mga governors, mayors, na magkaisa po ang Bangsamoro, ay lalo po kaming pinapadisunite. Ang essence po ng BARM ay self-autonomy, no? Self-governance. Pero bakit po ganon? Bakit po nakikialam ang isang governor sa ibang probinsya para sabihan ang mga tao, kapwa kong mga Muslim, kung ano ang bubutohin nila o kung sino ang susuportahan nila? Tama po ba yun? Let me hear you. Tama po ba yun? So, ngayon, nandito tayo. No? Dito po ang State of the Nation's Address of People, no? People's State of the Nation's Address. Therefore, realizing meaningful autonomy and right to self-rule of the Bangsamoro and the inhabitants of the region based on our distinct cultural identities, historical struggle, faiths, and heritage and traditions. Yan po ang hinihingi namin sa ating gobyerno. Mahaba po ang usaping conflict sa Mindanao. Mahaba po yung pinaglalaban ng mga Bangsamoro people. Hindi po kakasya ang 5 or 10 minutes doon. Pero isa lang po ang gusto kong malaman ninyo, maintindihan ninyo, at ilagay ninyo sa inyong mga puso. Yung mga numero pong sinabi ko, the casualties of more than 1 million deaths. May those people who died will not be mere statistics. Kasi alam ninyo, ako, may mga relatives ako, pinsan, even close friends, no, namatay dahil sa kaguluhan sa Mindanao at sa Maguindanao at sa Bangsamoro. Huwag po nating hayaan na magkaroon tayo ng isang gobyerno na pinag-aaway ang Muslim at Kristiyano at ang mga Muslim kapwa Muslim. Tandaan po ninyo, nasa atin mga kamay, no, ang pagbabago. Nakaya natin noong 2016, sinuportahan si Tatay Digong. Wala pong incumbent. No? Kung meron man, kukunti lang ang sumuporta sa kanya. Ngayon, ang tanong ko, kaya po ba natin gawin yon ngayon? Mahina. Kaya po ba natin gawin yon? Nung tinawagan ako ng organizers, nung nagpapasalamat ako sa organizers na ito, at binigyan kami ng space, no, at oras para marinig nyo ang aming mga hinaing. Muntik na ako hindi makasakay sa aeroplano. Na-cancel ang flight ko. Ang dami, di ba, kahapon, kagabi. Kagulo, nagkagulo sa airport. Ang sabi ko, wala na. No? It's not meant to be. No? Sabi ko, this is not meant to be. Pero by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, nagkaroon kami ng ticket. Nakasakay kami. Ano ang ibig sabihin nun? Simple lang po. Maparating ko sa inyo ang aming mensahe. Maraming salamat po. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So much, maraming salamat yan po. Kaya po, Rafa, napaka-importante ng ating sectoral and community leaders po ang nagsasalita tungkol sa state of the nation. Because they are the only ones who can give justice to the state of the nation. Hindi po iisang tao na nandun sa Kongreso at magsasabi kung nasaan na tayo as a nation. Diba? Kasi puro pangako, drawing, at kung ano-ano pang propaganda ang gagawin nila. Hindi totoong state of the nation ang mangyayari. Kaya natin po ginagawa ito para po mapakinggan natin ang mga boses ng ibang
tao at taong bayan. At Ex- baka naman, meron kang, Meron talaga. Hindi tayo maubusan dyan. hindi ba? Baka meron mga gusto magsalita dyan. Oo, Audience mamaya natin. po, meron po tayong gagawin, no? After the next speaker, I will come down and not walk over, but walk around at I will randomly choose someone na magsasalita. Dahil this is a people's zona. Hindi po kami dito ang importante. Kayo, mga Pilipino. Tayo! Tayo, Pilipino. Yes. Ako ang Pilipinas! Isigaw natin! Ako ang Pilipinas. Pilipinas! Ayan. Ako, isa pa. Ako ang Pilipinas. Ayun! Alright. Okay. Alright. From Mindanao, we move to our next speaker from Yes. the sector of, from the farmer sector. Ito na yun. Yan. Oo. Napaka-importante yan. 1 year naging DA. Ano ba talaga nangyari sa Department of At ang gusto Agriculture? ko marinig kung Tingnan paano, natin. ano ang sasabihin nila tungkol dun sa tariff cuts, no? From Okay. 35% to 15%. So, at pakinggan natin ang Yes. ating mga Let us welcome the sector of Agri-Farmer Group with Mr. Ernesto Cabigting as the spokesperson. Palapakan po natin si Mr. Ernesto. Magandang hapon na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako at nagkaroon tayo ng mga pagtitipon na ganito upang marinig na sambayanan. Lalo sa aming sektor, sa sektor ng magsasaka, na pangunahing lumilikha ng pagkain sa araw-araw sa ating hapag na ating mga kusina. Pero ang mga pangako ng gobyerno ay hindi namin nararamdaman. Kami, bilang isang sektor na lumilikha ng pagkain sa araw-araw, ay biktima ng mga pangako at mga programa ng panahon ng halalan. Tumayo ako po rito upang ipaabot ang aming karahingan at ang aming nasalubing nararamdaman. Kami po ay tinawag na farmer organization, pero pumipila po kami ng bigas para makabili. Kami po ay magsasaka na pagdating ng halalan ay wala pong natitira kundi pambayad utang. Nasaan po ang bilyon-bilyon na ginagastos na ating pamahalaan? Mga strukturang hindi nagagamit. Pero kung ito ay binigay sa aming sektor, hindi na natin kailangan umangkat na ating pagkain sa araw-araw. Mabuhay ang mga magsasaka ng buong Pilipinas! Itayo ang ating halay! Huwag na tayo magpadala sa mga bulok na propaganda sa darating na halalan. Ang aming pong sektor ay maliwanag na biktima. Hindi naman po ako. Meron po tayong dalawang sektor na magsasaka. Ito po ang sektor na magsasaka na rice can ang kanilang pananim. Ibig sabihin po sila inoran. Ang hindi po makikilala bilang isang partner ay ang ating magsasaka sa haplan na ito po ang nagtatanim ng mga saging, niyog. Ito po ang hindi nakakaramdam ng mga pinangako ng ating gobyerno. Ilang pong lidero po ang tatayo sa entablado na ito upang iparabot sa karahingan ng ating Pangulo. Hindi lang po sa Central Luzon, hindi lang po sa Bisaya, maging po ito ay sa Mindanao. Kami po, bilang leader, ay marami po lumalapit sa aming sektor na ang kanila pong sinasaka ay binabawi po ng landowner. Dahil po sila ay mga tenant, mga buwisan, hindi po makabuwis dahil kulang po tayo sa katubig. Nasaan po ang pondo ng irrigation para po mabungkal ang lubang na katiwangwa
kaming benepisyo sa gobyerno. Pagka kami po ay na-hospital, pumipila po kami sa mga sakit center para mabayaran po ang aming pagkakautang doon po sa hospitality. Nasaan po kami po'y mamamayan? Lumilikha ng pagkain sa araw-araw, pero hindi po ata kami nakikita ng ating pamalaan. Hindi ko na po pakakabahan dahil po marami pa pong susunod sa akin. Ang panawagan ko lang po ito sa darating na zona dito sa July 22, salubungin po natin sila ng pagkakaisa. Ipakita ang suporta ng mamamayan, sektor ng maging isda, manggagawa at magsasaka. Magkaisa, yan po ang panawagan ng aming sektor. Marami pong salamat. Maraming salamat po, Mr. Ernesto. Thank you po, thank you. Maraming pong salamat. Ayan, nakakalungkot, di ba, Rafa? Nakakalungkot talaga. Okay. If you go to the provinces, I personally have traveled in Mindoro, in Palawan. Tuyong-tuyo ang mga farms, ang mga rice fields. And in fact, one of my staff, ang magulang niya, magsasaka. At siya nagsusumbong mismo sa akin, no? Marami pang magbibigay ng explanation later on, no? Yes. Sa ating mga special guest speakers Right. patungkol dyan. Tama. Kaya, ang sunod natin tatawagin ay ang fisher folk sector na ang kanilang representante ay ang president of Fisher Folks Group from Zambales. Ito, Alala ninyo, importante ito. Importante. Para malaman natin kung ano nangyayari diyan. Mr. Anthony Collado. Magandang hapon sa lahat po. Ang panawagan ko lang din po sa ating mahal na Pangulo. Lagi namin sinasabi na hinanaing ng aming mga sektor ng mga mingisda. Ayaw malaya kami mga isda sa Scalboro. At sa Duterte. Siya ang nakapagpapasok sa amin sa Masinlap sa Scalboro. Malaya kami nakakapag-isda doon. Ayun, bumisita sa amin ang mga politiko. Inigitan ang aming sitwasyon. Ngayon, hindi na kami nakakasabay sa mga bilihin. Sana ba yung 20 pesos ang kilo ng bigas? Di ba sana? Pero ngayon, wala na talaga ang 20 pesos. 60 pesos! Ang hinanayin na namin nung si Duterte pa nakaupo, maniwala kay Sente, labas sa loob ng lagoon ng sa labas ng Scalboro. Paikot-ikot kami dyan ng isda. Welcome kami. Kaibigan namin ang China. Kaya mga kaibigan, sana matinig ng ating mahal na Pangulo ang ating mga hinanaing na sektor. Kahit sa buong bansa, sektor ng mga isda, dapat marinig niya ang mga hinanaing dahil kami ang mga isdang mahirap. Mahirap kami mga isda sa totoo lang. Lalo pag bumabagyo, bakit bumabagyo lang na tayo bibigyan? Dapat kahit hindi bagyo, kailangan na tayo suportahan. Mga kaibigan, mahal natin ang dating Pangulo. Pero ngayon, ewan ko, mahal ba natin yan ang dating Pangulo? Ang ngayong Pangulo? No, hindi. Pangulo may isa. So, ito ang tanong, kung bakit hindi sila nakakapangisda sa Zambales. Napaka-importante pong, napakahalaga na topic,
na pag-uusapan po natin ngayong araw na to. At syempre, meron po tayong magsasalita tungkol dito at We have our next speaker, yes, Mr. R.J. Abellana of the Anti-Imperialist Movement. ayan. Si RJ. Ay pag-ibig pa! Ang hingit kaya! Kaya ng pag-ibig sa tinubukang lupa! Wala na nga! Wala! Mga kasama, hindi biro ang kalagayan ng sambayan ng Pilipino! Hindi nakakatawa kahit isang segundo ang ginagawa ng mga taksil ng mga Pilipino na nandun sa palasyo sapagkat tayo ay pinagkanulo sa mga higanteng puwersa na nais kumontrol hindi lamang sa ekonomiya ng bansa kung hindi sa buong mundo. Ito po ang imperialistang Estados Unidos. Sa Pilipinas, pinapasok po ang siyam na deklaradong EDCA sites. Subalit, ang sinabi ng kanyang kapatid, 25 itinago ang 16 na base militar ng mga Amerikano. Ano ang ibig sabihin nito? Ang tawag po dyan ay imperialistang proxy war na tayong mga Pilipino ang gustong ipambala sa kanyan laban sa mga kapitbahay nating mga bansa. Ang malungkot nito, ang kinabukasan natin at ng ating mga apo ay isinangyana hindi lamang ang ating kaluluwa, kung hindi pati ang kinabukasan ng buong sanlibutan. Dahil kapag pumutok ang gerang ito, hindi po ito katulad ng gera noong Second World War. Ang gerang ito ay tinatawag na pandaigdigang digmaang nuklear. Ano po ang ibig sabihin? Ito po ay ang Dongfeng 5B. Ito po ay sandatang nuklear ng bansang China. Ang pwersa po nito ay 5 megaton. Ang ibig sabihin po nun, 10 kilometro hanggang 5,000 ang kayang maabot kung ito ay itututok sa base militar na tinatawag na EDCA sites. Isinubo tayo ng gobyernong ito nang hindi tayo kinukonsulta na gusto ba natin ang gera? Gusto ba natin ang mga EDCA sites na ito? Kanina, maraming sektor na nagsalita. Mahal ang bigas! Mahal ang tubig! Mahal ang kuryente!
Kapag napikon ang mga bansa na inapilit na inaaway sa ilalim ng imperialistang proxy war, walang kaaway ang Pilipinas. Kaya dapat ipatupad ang tinatawag na neutralidad at huwag magpagamit ang ating gobyerno sa mga imperialista sa pangunguna ng Estados Unidos. Magbibigay po ako sa inyo ng example. Tingnan niyo po ng maigi. Kapag sinabi ko na detonate, tingnan niyo po. Tingnan niyo po ng maigi ang bilang. Mag-sample po tayo ng gera na sinasabi nila. Kapag nagpaputok ang mga kalaban ng Estados Unidos na ayaw naman natin, detonate! Yan po ang estimated casualty. Dito po sa Lalo Airport, Cagayan. Yan po ang estimated na mamatay. 47,310. Ang mga masusugatan ay 132,780. Estimate pa lamang po yan sa isang base militar ng EDCA. Kahit na ikaw ay supporter ng mga Marcos, ng Robredo, Duterte, hindi kayo makakaiwas. Hindi tayo makakaiwas sa kapahamakan na dala ng EDCA na ito. EDCA site number 2, detonate! Ayan po. Camilo Osias Naval Base. 12,830 na patay. Estimated na patay. At ang casualty po, 17,640. Maaaring mas mataas pa po yan. Kaya, kung meron tayong mga kamag-anak, kung doon kayo pinanganak, ang ating presidente, inilagay tayo sa unang peligro. Papayag ba tayo? EDCA site number 3, detonate! Camp Melchor de la Cruz, Gamo, Isabela, 132 deaths, estimated deaths. Mga nasugatan, maring nabulag, napaso ang balat, hindi nakahinga ng maayos dahil sa radiation, 371. Walang gamot, walang transportasyon, walang ospital. Paano ang mga nasugatan? Kandidato rin sila sa kamatayan, bunga ng proxy war na ito. EDCA site number 4, detonate! Ayan po. Sino po ang mga taga-Nueva Ecija? Taas po ang kamay! Papayag pa kayo ng ating presidente ay papatayin ang ating mga kamag-anak sa lugar na ito. 112 deaths, estimated deaths, sa isang pindot na hindi man lang natin nais, na hindi man lang kayo kinonsulta. Ito po'y isang klaseng bomba lamang. EDCA site number 5, detonate! Basa Air Base,
Pilipinas deaths. Ang casualty, halos 1 milyon. Sino ang mga taga Pampanga rito? Dapat simulan nyo na ang marcha! Dapat simulan nyo na para makilos! Huwag nyo na hintayin na dumating ang mga bomba nuklear na ito na sisira sa ating lugar. EDCA Site number 6, detonate! Mactan, Benito, Ebuen Air Base, Lapu-Lapu, Cebu. 1,301,000 deaths. Casualty, 1,172,000. Sa lahat ng mga Cebuano, ewan ko na lang kung hindi pa kayo magising. Pero pag sumabog ito, wala na ho talagang magigising. Huwag na po nating hintayin. Nakakatakot po ang sitwasyon na yan. At yan po ay totoo. EDCA Site number 7, Lumia Air Base, Cagayan de Oro, 311,570 estimated deaths. Mga nasaktan, injuries, kalahating milyon. Malungkot po, pero yun po'y totoo. Anytime, pwede pong mangyari yan. Kung papayagan natin, hintayin nyo pa ba magsona? Hintayin nyo pa ba na magsona? EDCA Site number 8, Antonio Bautista Air Base, Puerto Princesa. Napakagandang lugar. 154,000 deaths, 35,000 injuries. At yung nasa dulo na base militar ng EDCA dahil sa proxy war, Balabac Island, EDCA number 9, detonate! Medyo malayo po ito sa populated area, 3,000. Pero buhay pa rin po yan. Ngayon, kapag tinotal po natin yan, 9 lugar pa lang ho ito sa estimated na nuclear blast na ito. Ito po, mahina ang 2 milyon kaagad na mga kababayan nating mawawala. At halos 4 na milyon ang mga sugatan. Walang ospital, walang kalsada, walang tubig na maiinom, walang gamot. Paano ang mga maliligtas na ito? Ang epekto ng radiation kapag pumutok po ang mga bomba na ito, 1 taon na ang araw ay hindi natin masisilayan. Pero ang masaklap, hindi po siya siyam na base militar ng EDCA. Sabi ng kanyang kapatid, 25. Ano po ibig sabihin yan? May tinatago pa ho ang palasyo sa atin. At ito pa po, sa darating na July 30, ilagay niyo na po sa inyong kalendaryo, bagong katasilan sa ating mga Pilipino. Makikipagkasundo muli ang gobyernong ito at sa gobyerno ng Estados Unidos sa bagong kontrata na ang tawag ay 2+2 Military Intelligence Agreement na gagawin doon sa Taguig, BGC, Shangri-La Hotel. Darating ang dating
At ang hepe ng Department of National Defense ng Amerika, nandun ang Department Secretary ng Foreign Affairs sa Pilipinas, Secretary Manalo, at si Kibo. Tiyak iba ang Pilipinas sa bagong 2+2 Military Intelligence Agreement. Ano ang reaksyon ng China? Ano ang reaksyon ng Russia? Pilipinas, ang tigas ng ulo nyo. Hindi naman po tayo yun eh. Sila lang po yun. Kunti lang sila. Wala po tayong dapat ikatakot sapagkat kinabukasan na ng ating mga anak ang nakataya rito. Hindi po ito simpleng posisyon sa gobyerno. Kung hindi, ito ay malinaw na dikta sa atin ng imperialistang Estados Unidos na manatili sila dito sa ating bansa at gawin tayong tuta panghabang panahon. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang kapayapaan! Maraming salamat po. Thank you very much, Mr. RJ. I think that is a very informative presentation ng ating estado ng Pilipinas na nakikipag siping sa Amerika. Okay. Before we proceed to the next speaker, bababa po ako, Miss V. Yeah. This one. Yeah. So, bababa po ako dahil sabi natin kanina, this is a people's sauna. So, kahit dalawa, no? Direct me where you want me to go. Pakinggan natin si Attorney Byong Garing. Doon sa baba. Saan ko yun? Ayun. Ayun, si Attorney. Attorney Garing. Okay. Sige. Meron din akong tatawagin. Attorney, how would you express, as a Filipino, your sentiments to the upcoming SONA of the President? Well, the first SONA, I can consider it as a blah, and I consider it nothing. And the second is also nothing. And the third, I expect it to be nothing. Wala pong mga bagay na maasahan tayo sa ganitong sistema. Tayo po, katulad na nga ng sinabi kanina ng ating tagapagsalita, inalalapit tayo sa gerang hindi naman tayo bahagi nito. Ang West Philippine Sea po ay dahilan lamang ng away ng China at saka ng Amerika. Remember, ang Vietnam po ay katabi ng China, pero wala silang nagiging conflict. Bakit po? Sapagkat ang Vietnam ay anti-American. Ang totoo, ang Vietnam, tinalo ang Amerika sa gera. So, ibig sabihin lamang po, kaya tayo ay meron conflict. This is a proxy war between America and China. Sa kanila pong dalawa, wala po tayong dapat panigan. Ang dapat nating panigan ay ang magkaroon tayo ng pagkikipagkaibigan sa maaaring maging simula na magiging kalaban natin sa digmaan sa West Philippine Sea. Hindi po tayo pwedeng magyabang-yabangan dito. Ang totoo po, mga minamahal kong kababayan, bumili tayo ng 75 pieces na Gamos missiles from India. Alam niyo po ba ang halaga nun kung magkano? 5
magkano? Sa pesos po, halos 21 bilyong piso ang halaga. 21 bilyong piso napapasabugin mo lang at i-intercept lang ng China. Samantalang marami po ang mga mahihirap na halos hindi makapagpa-ospital. Kanina lang po may tinulungan tayo sa ospital ng Muntinlupa. Buti na lamang merong malasakit center. Hindi na po pinabayad. So hindi na po ako magpapakahaba at baka meron pang ibang sasabihin. Umiwas po tayo sa digmaan. Ang kinakailangan natin, pakikipagkaibigan. Ang ibig sabihin, diplomatic relation. Ayan, Rafa. Salamat po. Salamat Maraming po, salamat. Attorney Bio. Okay. Rafa, yes. meron pa tayo magsasalita rito sa OFW dahil napaka-importante ng OFW natin. Okay. At wala pang nakakapagsalita tungkol dito sa sektor na ito. Sige. Okay. Okay, let us welcome Mr. Jeffrey Basa from the OFW sector. Pwede po sa taas. Okay. Dito na. Sige, people, sana. Dito tayo sa baba. Hello po, magandang gabi sa ating lahat ng mga nandito. Mabuhay po ang maisog! Sino po ba dito ang may pamilya ng OFW? Payag ba kayo? Marami ba sa inyo mga biktima ng balikbayan boxes? Ako po ang chairman ng OFW Assistance Advocates sa buong mundo na lumalaban sa balikbayan boxes. Nanginginig ako dahil sa sobrang sama ko sa administrasyon ng BBM. Dahil ako pabalik-balik na lang ako sa custom, sa Congress, pati sa Senado, wala pa rin pong nangyayari. Pasensya na po, nanginginig ako at hindi ako sanay sa sobrang napakaraming tao. Pero naaawa ako sa mga katulad kong OFW na until now, ayaw pa rin nila simulan yung investigasyon ng balikbayan boxes. Nilabas nila yung balikbayan pero naningil sila sa mga OFW. Kawalang hiyaan ng ating gobyerno ngayon. Maraming salamat po. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Rafa. Okay. Gusto ko pa sanang pumunta dito sa side na to kasi medyo tahimik ang mga kaibigan at magkamaisog natin dito. Ang tanong po, ano po ang opinion ninyo sa darating na SONA? Sino po? Sino ang pwede natin tanungin? Sir? Excuse me, sir. Pwede po kayo magsalita? Kayo po. May opinion po kayo bilang isang Pilipino sa darating na SONA ng ating presidente? Ang SONA, mga kapatid, ang SONA ay baliwala dahil wala pong nagawang mabuti para sa bansang Pilipinas. Walang nagawang positibong mga bagay para sa bansang babayang Pilipino. Kaya mga kapatid, magkaisa po tayo. Labanan natin ang korupsyon. Labanan natin ang injustice. Ipaglaban ang karapatan ng bawat isa. Salamat po. Mas maliwanag pa sa araw ang mga sinasabi ng ating mga kababayan. Okay, tatanungin natin yung ating mga mascot. Ay, okay. Alright, sila sila. let's go. Pumapayag ba kayong si Sara maging designated survivor? Boom! Ayan, cool! Isa pa na. Ayan! Of course, Sarah, our nation's alternative. Ganyan. Okay. Meron po Miss Vivian. Yes. Meron po akong gustong tawagin kasi sila talaga ang ating katulong. Iniwanan na tayo ng mga networks, iniwanan tayo ng malalaking TV, radio. Ang mga vloggers, ang mga kapartner natin. Correct. Diba? Correct. Andiyan si Bistaco. Yes. Andiyan si third floor. Si third floor. Nasaan si third floor? Ayan, ayan. Nasaan si third
SONA ng ating Pangulo. Bilang isang dating PCO, ano po ang opinion ninyo? Nako, mataas ang ating expectations sa pangatlong SONA ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ano po? Meron tayong mga dissatisfaction dun sa pangalawa. Dahil dun sa pangalawang yon, marami siyang ipinangakong hanggang ngayon ay hindi natutupad. So kung wala tayong nakitang mga katuparan sa pangakong yon, what do we expect now sa third SONA niya? Wala. Wala tayong may expect. Yan po ang laman ng aming vlog kagabi. Wherein in-emphasize namin na isa sa mga pangako niya ay ang Build Better More. Anong na-build na? Meron ba? Meron na ba tayong mga nakikitang karagdagang kalsada? Karagdagang tulay? Mga eskwelahan? Ospital? Wala. Pinangako niyang gagawin niyang 9 na oras ang biyahe from Bicol to Ilocos ba? Tama ba? Na sa kasalukuyan ay 20 hours. Pero sa natitirang taon na meron siya, imposibleng magawa ang tulay na pinapangarap natin. Ano po? So, mataas ang expectations ng bawat Pilipino sa pangatlong SONA niya. I can already say na wala. Bagsak siya sa grado. Kung Ma'am Vivian. 74. Hindi. Mukha nga 65. Ano lang, siguro 15 out of 100. Okay. Salamat po, salamat po. Thank you, Ms. Pam and Mr. Marlon. Now, may we call on another good vlogger na galing sa Mindanao. Mr. Ano talaga ang opinion mo? Isdak. Ang tanong, ano ina-expect mo or ano ang opinion mo sa darating na SONA ng ating Pangulo? Ito prangkahan to ha. Wala tayong mima-mima dito. Sa totoo lang mga kababayan ko, wala ka namang i-expect sa SONA talaga. Kasi wala naman talagang nagawa yan si BBM. Wala kang i-expect. Ang masasabi ko lang, Nyor, dami ng galit dito sa Liwasang Bonifacio, Nyor. Alam mo, Nyor, pag hindi mo, Nyor, kaya, magiging presidente, di naman talaga kaya. Mas maganda, Nyor, mag-resign ka na. Yes! Resign! Ito na lang siguro gawin natin, Nyor, eh. Usapang, ano na lang, di man ako nabudol, no? Kaming mga Pilipino, sawang-sawa na sa pagmumukha mo. Ayaw namin ng isang presidenteng nagkukubli sa kanyang pagkatao. Alam na po ng sambayanang Pilipino ang tunay ng pagkatao mo bilang isang presidente ng Republika ng Pilipinas. Diyos ko, Nyor, sa buong daigdig saan mang sulok ng mundo, basta may Pilipino, alam namin, Nyor, wala kang kwentang Pangulo, panggulo ka lang. Puro ka lang, Nyor, sabi niya. Nyor, marami na pong mga Pilipino nagugutom po. Diyos ko, hindi mo alam ang buhay ng isang simpleng mamamayan. Hindi mo yata alam kung magkano ang presyo ng bigas. Hindi ka naman bumibili. Hindi ka naman pumupunta sa palengke. Alam niyo, Nyor, marami nang umiiyak na sambayanang Pilipino. Hindi mo kaya magiging presidente, hindi mo kaya ang pagiging presidente ng Republika ng Pilipinas. Kung hindi mo kaya, meron naman kaya. Kaya naman ni Vice President Inday Sara, Marcos ng Republika ng Pilipinas. Pambira! Pwede ba magmura? Mag-resign ka na! Inday Sara! Pasok! Matapang na panawagan ni Bisdak na taga Mindanao. Okay na tayo?
Yan. Okay. Bato para kay Juan. Alright. The next speaker po, Mr. Alan Tansinko, a former worker ng Philippine Airlines. Baka may pasabog ito sa atin. Let's welcome Mr. Alan Tansinko. Isang madaling na gabi po sa ating lahat. Ako po ay tatayo para sa manggagawa. Kung nandito pa yung mga kapatid ko sa Aglo, ako po ay dating palaya. Ang lugar na ito ay makasaysayan para sa mga manggagawa. Dito namin ipinaglalaban at naipapanalo. Mga kapatid kong manggagawa, lahat dito, alam ko, kayo ay mga manggagawa din. Tandaan nila, dahil sa hindi nila pagpansin sa atin, meron tayong 50 milyong manggagawa. Para kay Sara! Mga kapatid, ang rime na ito, nakarecord po, April 4, pinakamataas na utang sa panlabas ng Pilipinas. Trilyones po, hindi natin kayang bilangin. 16 trillion, hindi po natin kayang bilangin. Kasi nasa bulsa. Tanong, asan ang transparency para sa manggagawa? May dole tayo, may dole. Ang pondo, ang budget ng dole ay 71 million. Ano ho ang ibinigay sa mga manggagawa? Ang MMDA, nagki-clearing operation. Lahat ng informal na manggagawa, apektado. Kaya naglagay ng tupad. Ang problema, sinong nakikinabang ng tupad? Naglagay ng dole, ng peso. Sino nakikinabang sa peso? Hindi mo makatarungan na tanggalin mo ang ordinaryong manggagawa sa informal na sektor na magtitinda nang hindi natin sinusolusyonan. Dapat ho, may solusyon. Sino ang magbibigay ng solusyon? Si Sara Duterte! Maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi po. Thank you, sir. Thank you Maraming very much. salamat po. One last before Okay. we call on the SMNI to bring us back to the energy kanina. Okay? Ito talaga ang, hindi, nako, nagre-ready ng ating mga dancers. Okay. Meron po tayong isang representante from the Universal Peace Federation, Juniorito Paragday or Brother June. Let's give him an applause and hear him out. Maayong gabi, mga maisog! So, salamat sa opportunity na pinagpasalita ko dito. So, Bisaya ko, from Surigao del Norte. So, naglakas ng loob lang ako na magas ng minuto lang, 2 minutes lang daw. So, ito yung masabi ko sa ating Pangulo sa parating na zona. Sana, i-express niya ang itong katotohanan. Noon, bago pa sila takbo sa mataas na posisyon, mula ng pagkatapos ng sinasabing diktadorya ng kanyang ama, talagang ang mga Pilipino, bawat mamayang Pilipino, na-trauma sa mga Marcos. So ngayon, nung nagkaroon sila sana ng pag-asa, na kung saan, para makatungtong sa kapangyarihan, so, sa pamagitan ng ating mahal na VP, Vice President Sara Duterte, naiangat siya para makabalik sa kapangyarihan. Dahil sa expectation ng mga sambayang Pilipino na baka kung sakali may balik sila sa kapangyarihan, madagdagan ang ating kaba ng bayan. Pero ito po, mahal na Pangulo, bakit ganon? Akala ko madagdagan ang ating pera sa kaba ng bayan,
pahinga muna. Kaya muna para sa main event. Okay, may mga main event tayo, alright? Bago mag-main event, let's rock and roll with SMNI. Dance, dance!
Celebrate tayo. Tell baby, I've used my walk, I'm a woman's man. No time to talk. Music loud in my man's home. I've been kicked around since I was born. But it's alright, it's okay. That you've been left the other way. We can try to understand that you're in my Mahiso na ba ulit tayo? Okay, let's settle down kasi dumating na tayo sa ating main event na pinapangunahan ng mga matatapang, mahisog at matatalinong mga kababaihan. Okay, let's settle down. Where's my partner? Oh! Sa selfie kami dito sa likod. Okay. Masaya pa ba? Uuwi natin yung Okay ating muna natin. mga nagsayaw. Daming tao. Thank you so much. Alright. Alright. So, dumating na tayo, Miss V, sa Ating mga guest, ating mga special guests. Okay?
mga Ating mga maisog. maisog speaker, mga babae, mga kababaihan, kagaya ni Miss V. So, let me introduce our first main event special guest speaker. She's known for her advocacy for truth and justice through proper and truthful and accurate communication. Nakabagsa ako dyan sa pili. Siya po ay isang former Philippine Communications Secretary, matapang na abogada, kahit ano pang gawin sa kanya, tatayo at nakatayo pa rin. Let us welcome Attorney Trixie Angeles. Yeah. Gabi po! Magandang gabi po! Tayo ay maisog! Yes! Every year, once a year, nire-require ang ating Pangulo ng saligang batas na mag-report sa bayan. Sa saligang batas yan. Napipilitan siya. Kasi on ordinary days, tila hindi na tayo kinakausap. Napansin nyo ba? Kinakausap pa ba tayo ng Pangulo? Hindi. Kinakausap niya media. Okay? Traditional media. Mainstream media. Bakit? Kasi ang mainstream media, boses sila ng mga investors nila. Malalaking negosyo yan. So, yung mga negosyo na yun, yung kanilang inilalahad, pinapahayag, yan po ang boses ng mga may-ari sa kanila. So, nakikinig ang Pangulo sa kanila, pag sila may tanong, sasagutin niya. Pero pag tayo nagtatanong, sinasagot ba tayo? Nung tayo nagtatanong, sino yung nakasakay sa chopper? Sinagot ba tayo? Nung tinatanong natin, bakit tumataas presyo ng bigas? Sinagot ba tayo? Malala pa ang ginawa niya, lalong nag-import. Akala niya, pag nag-import tayo ng bigas, bababa ang presyo nito. Kayo magsabi, bumababa presyo ng bigas? Nakakaramdam na ba po kayo dun sa taas ng presyo na yon? O kaya pa? Kakayanin pa. Kaya pa ba? Kaya pa! Kaya pa kasi kakayanin natin. Tayo, on our own. Tinutulungan ba tayo ng Pangulo? Muli, hindi tayo sinasagot. Nung lumabas ang PIDEA Leaks, kinausap ba niya tayo? Ngayon, required siya ng saligang batas, kausapin tayo. Anong sasabihin niya? Ipapalabas niya na, uy, ang galing-galing ng Marcos administration. Maniniwala ba tayo? Ang importante lang talaga na malaman natin tungkol sa estado ng bayan ay kung kaya pa ba ng Pangulo yung mga problemang nadadanasan nating ordinaryong mamamayan. Sa tingin niyo, sasabihin niya yan sa atin? Maglalabas siya ng numero. Maglalabas siya ng growth rates. Kasi binaral ko yung Zona 1 at Zona 2 niya. At yun po ang parati niyang pahayag taon-taon. Uy, tumaas ang growth ng agricultural sector. Yek! Budol yan! Ayun, correct. Budol. Bakit? Hindi bumaba ang presyo ng bigas. Lumaki ang agricultural sector, 2.4%? Pero anong ginawa nila? Kahit lumaki yung local agricultural sector, pinapatay din nila sa kaka-import at kaka-import nila. Kaya tumataas presyo ng bigas. Oy, mas malala na ngayon. Bumaba ang dollar to peso rate. Ibig sabihin, mas maraming pesos sa
ilang dolyares. Dahil nagpa-import ang ating Pangulo, lalong magmamahal ang presyo ng lahat ng bilihin. Alam niyo kung bakit? Kasi pag nag-i-import tayo, ang gamit natin dolyares. So pag bumili tayo abroad, mas maraming pesos ang kailangan para sa bibilihin natin kahit hindi tumadami yung ini-import. Sa madaling sabi, ang 1 kilong bigas, asahan nyo, magmamahal pa. Ngayon, ang importanteng numero na dapat alam ng ating Pangulo, yung lumabas kahapon. 58% ng pamilyang Pilipino, 26 million families, noong 2020, yun yung last survey. Kung 26 million families, sabi ng survey, 16 million na pamilya, ang tingin nila sa sarili nila, mahirap. Ibig sabihin, ito ang opinion nating lahat, na tayong lahat, hindi na tayo gaya ng dati. Kung dati, kaya natin, papakain pa pamilya natin, kaya pa natin mapaaral yung mga anak natin, ngayon nagsastruggle na tayo. Ngayon, ang tingin natin sa sarili natin, nagiging dukha. Sa harap ng lahat ng ito, gagastos sila ng 20 million pesos para kumain at mag-party sa SONA. Hindi sila nahabag, hindi sila nahiya sa atin. Importante yung numbers na yun. Galing sa atin yun. Opinion natin yun. Kung kinakausap niya tayo, dapat nararamdaman niya yung nararamdaman natin. Mr. President, gutom na kami. Mr. President, hirap na kami. Andyan yung surveys, tignan ninyo. 58% ng mga pamilya dito sa Pilipinas, ang tingin nila sa sarili nila, hirap, impoverished, dukha. Kayo, nararamdaman niyo na yun? Kasi yan, pinapakita ng mga numero na yun, yung nararamdaman natin. Tayo, yung ordinaryong mamamayan. Tayo, yung mga hindi imbitado sa SONA. Okay? Tayo, yung mga kailangan sumakay ng jeep, yung mga bumibili sa palengke, yung mga nagbabayad ng 60 pesos kada kilo ng bigas, yung mga tao na namimiligo ang trabaho dahil pag nagmahal pa, baka mawala na tayo ng trabaho. Mahal na masyado para dun sa mga nagde-negosyo. Tayo, na araw-araw, pag naglakad sa kalye, di natin alam kung maho-hold up tayo. Kasi tumataas ang crime rate. Isa pa yan. Another set of numbers na dapat tinitignan ng Pangulo at nire-report sa atin, gaano ba kasama na ang krimen dito sa Pilipinas. Alam namin may nagnanakaw sa gobyerno, pero marami ring magnanakaw sa kalye. At tayo po ang hindi na safe. Itong mga numero na to, yung poverty rate, presyo ng pagkain, tubig, kuryente, pagtataas ng kriminalidad dito sa Pilipinas, itong mga numero na to dapat importante sa Presidente kasi yan ang nagsasabi kung ano ang tunay na estado ng bayan. Kung ano ang dinadanas natin sa araw-araw. Pag pumapasok tayo, pag weekend, naglalakad ka sa kalye sa gabi, pag bibili ka ng pagkain para mapakain ng pamilya mo, magkakasama man tayo o hindi. Ito rin ang mga numero na magsasabi kung ilan pang mga pamilya ang magkakahiwa-hiwalay dahil sa hirap ng buhay dito, kailangan na nilang magtrabaho abroad. Importante ang mga numero na ito kasi ito yung mga numero na mismong pinag-usapan ng Pangulo nung nililigawan niya tayo para sa boto natin. Ito yung mga pinangako niya.
tingin ninyo, nabudol kayo? Kulang yata. Nabudol ba tayo? Mapabudol pa ba tayo? Kailangan manindigan. Importante, kailangan magkaisa. Kasi yun ang susunod nilang gagawin sa atin. Iintrigahin nila tayo. Maninira sila sa mga leaders natin. Ay, si Harry Roque, ganyan. Ay, si Inday Sara, ganyan. Susunod, ay, si Trixie, ganyan. Ilang. Pero walang connection yan sa nararamdaman natin. Kahit sabihin pa nila, ay, si Trixie, napakasamang tao yan. Hindi magbabago yung sinasabi natin ngayong gabing ito. Hindi magbabago kahit anong paninira nila sa atin. Hindi niya babaguhin yung presyo ng bigas. Hindi niya babaguhin yung presyo ng kuryente. Hindi niya babaguhin yung taas ng kriminalidad dito sa Pilipinas. So muli, pag nag-report ang Pangulo natin sa State of the Nation, ang mga numero lang na mahalaga na dapat kinikwento niya sa atin at sinasabi niya na aasikasuhin niya ay ang presyo ng pagkain, tubig, kuryente, internet, transportation. Mga pangangailangan natin sa araw-araw. Ano pa? Trabaho. Mr. President, nangako kayo, marami kayong hihikayatin na negosyo dito. Pag maraming negosyo, maraming trabaho. Dumami ba trabaho? Nagmahal ang pagkain, kumonti ang trabaho. Tumaas ang kriminalidad. Sino dito yung mga may kamag-anak na na-hold up? Bumalik na yung dati. Dati okay na tayo maglakad sa kalye, di ba? Hindi tayo na-hold up. Yung mga taxi na sinasakyan ko dati, natatakot silang mangontrata sa akin. Alam niyo kung bakit? Sabi nila sa akin, Ma'am, hindi na ako pwede mangontrata sa inyo kasi presidente na si Digong. Ngayon, meron ba natatakot sa presidenteng to? Meron bang nagagalit sa presidenteng to? Nagagalit ba tayo? Tinupad ba niya yung pangarap natin? Tinupad ba niya yung pangarap niya? Yung pangarap niya para sa atin? Nabudol ba tayo? Ang tanong, magpapabudol pa ba tayo? Anong gagawin natin? Maninindigan. Magkakaisa. Ipalaganap ang mensaheng ito. Hindi pwedeng tayo lang ang may alam nito pero natutuwa ako na dumadami tayo. Ituloy natin ito. Kailangan ikwento natin sa mga kapatid, kamag-anak, pinsan, kaibigan, kaklase. Sama niyo na dito sa susunod. Hindi lang po dapat dumami tayo. Ipilitin natin na makinig at makipag-usap sa atin ang Pangulo. May State of the Nation kaya napipilitan siya magsalita. Pero sa ordinaryong kurso ng araw niya, wala siyang pakialam sa atin. Concern tayo nung PDEA leaks, naalala niyo? Huwag nating kakalimutan yun. Umaragsa ang issue na kung tama at pa siya sa kaisipan o kalusugan, gawa nga ng balita na may posibilidad na gumagamit siya ng bawal na gamot. Ano ba naman yung sabihin niya, oy, hindi ako gumagamit niyan, ha? Pinalagay ba niya yung loob natin? Kung sakasakaling may karamdaman siya, sa tingin ninyo, magsisinungaling siya sa atin? Alagay ko, kasi hindi niya tayo kausap eh. Anong sinagot niya nung tinanong siya, Mr. President? Diba? Gumagamit po ba kayo? Ano yung tinanong nung reporter tungkol dun sa PDEA leaks? Totoo ba ito? Anong sagot niya sa atin? Wala, tumawa. Diba? Tumawa, umiwas. Hanggang ngayon, marami pa rin siyang iniiwasan na sagot. Ito yung purpose ng State of the Nation eh, transparency. Ito yung purpose
pahalagahan natin siya. Singilin na natin. Mr. President, pahalagahan niyo naman kami. Binigay namin yung boto namin sa iyo. Magtrabaho ka naman. Huling kwento. Na-realize ko kung anong itsura, kung ano o paano gumagawa ng proyekto ang administrasyon na ito. Halimbawa sa housing. Napansin niyo ba yung housing? Merong housing. May housing ba? Nangako siya 1 million housing units per year. 2024 na, may utang siyang 2 million housing units. Asa na? Correct. Si Secretary Acusar mismo ang nagsabi, noong 2023, baka next year po, ngayon yun, 2024, baka next year, maka-turnover kami ng 100,000 housing units. Kulang, Mr. President, 1.9 million ang kulang doon. Naglabas pa, July na, 2-year mark na. 2024, 2 million ang utang na housing unit sa atin, nailabas ba? Somewhere along the way, nung ginagawa yung proyekto, may nadiscover sila. Nagutos ang presidente, 1 million housing units per year. Later on, nag-report si Secretary Acusar, Sir, bago kasi yung sistema, kulang yung pondo, ay walang lupa. Ay, ang galing. Ibig sabihin, nung nag-utos siya, the moment nag-utos siya, akala niya magic. Pag inutos niya, Mr. Secretary, gawin mo ito. Next year, may 1 million housing units. Tama yung sinabi ng matanda. Umakyat sila dyan sa pagka-presidente, wala siyang alam. Wala namang alam, di pa tayo kinakausap. Uy, may ganun, oo. So finally, muli, sa Monday, may SONA. Kakausapin niya tayo. Sasagot tayo. Anong sasagutin natin, Mr. President? Teka muna, demand naman natin na magtrabaho siya. So, Mr. President, matapos na SONA, magtrabaho ka naman. Ulit, anong sasabihin natin? Mr. President, magtrabaho ka naman. Magtrabaho ka naman. Kasi ang mga taong bayan na naniningil sa'yo ay maisog. Maisog! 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 We are stronger than him. Mas marami tayo. Tandaan niyo yan. Maraming salamat sa inyo. Thank you very much, Attorney Trixie. Alright, hanggang dito na lang po muna. Dahil meron po kaming misa sa simbahan. Maraming salamat po sa lahat ng dumaan. Maraming salamat din sa nakiisa. Maraming salamat kay Chitay. Yan kay Mami Mercy Calunod, mega love shoutout po. At sa Kaarating Plus One, kay Pondonisa Official, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Kay G. Chang Wok at kay Kagawad Antony, kay Miss Nal Sanchez. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po.